Ang Nueva Ecija ay isa sa pinakamagandang lugar sa Pilipinas. Dito mo makikita ang mga iba't ibang tanawin na tiyak na manghahangaan mo. Sa panahon ngayon ay maraming turista ang nagnanais na makapasyal sa lugar na to. At isa ako sa madalas na bumabalik-balik sa lugar na to. Ngunit isa rin sa dahilan kung bakit bumabalik ako dito ay dahil sa kwento ng aking lolo na itago ko na lamang sa pangalang Armando. Magandang araw, Kuya Chris. Tawagin niyo na lamang po akong Lander. Ako po ay kasalukuyang nakatira sa Chicago. Sa katunayan po, ay natagpuan ko ang iyong channel sa pamamagitan ng isang kaibigan. Siya rin po ang nagtulak sa akin upang magbahagi ng aking istorya. Kaya kung inyong mamarapatin, ay itago niyo na lamang po kami sa mga hindi naming tunay na pagkakakilanlan. Dahil ang tauhan sa kwento ay kasalukuyan pang nabubuhay. At kami ay nagpapasalamat dahil siya ay malakas pa din sa edad na 75. Ang aking lolo ay tubong Manila na nagbakasyon sa Nueva Ecija taong 1965 at kasalukuyan siyang 37. Yun ay ayon sa kanya. Bata pa lang ako madalas na itong ikwento ni lolo sa amin ang tungkol sa kanyang karanasan sa Nueva Ecija. Kung kanya umanong matatandaan, si Mana Santa noon nang siya'y nagpasyang magtungo sa lugar na iyon. Hindi pa ganun kadami ang mga nakatira noon sa lugar na iyon. Magubat pa, ngunit sagana sa ganda ang karagatan na talagang iyong maiibigan. Sa lugar na yun una niyang natagpuan ng kanyang iniirog na naging sanhi din ng kanyang muntikan ng hindi makapag-asawa. Si Carlota. Si Carlota ay isang magandang babae na talaga namang kahit sino ay mapapaibig sa kanya. Naging matalik na magkaibigan sila lolo at si Carlota. At ang dalaga rin ang naging dahilan kung bakit nag-extend si lolo ng ilang linggo. Dahil para bang napamahal na sa kanya si Carlota. At maging si Carlota sa kanya. Kung kanya daw ilalarawan si Carlota ay isa itong babaeng may mahaba at maitim na buhok at tila ba alagang-alaga sa niyog at aloe vera sa sobrang kinis at dulas. Maputi ang balat na tila ba hindi naaarawan. Hindi katangusan ng ilong pero bumagay sa mga mata na nangungusap na dinadagdagan pa ng mahahaba niyang pilik mata. Maliit na hugis ng pisngi at labi. Kaya naman para sa kanya, si Carlota ang pinakamagandang babae sa lugar na yon. Subalit Kuya Chris, may kakaiba din umano siyang napapansin kay Carlota. Na sa tuwing sumasapit ang alas 6 ay nagmamadali na si Carlota na umuwi sa hindi niya malaman na dahilan. Nung unay inintindi niya umano dahil sa panahon noon mahigpit ang mga magulang lalo na sa mga anak na babae. Ngunit simula nang sila'y naging magkaibigan, ganun na parati ang ginagawa ni Carlota. Kaya naman isang gabi, hindi na umano matiis ng aking lolo na hindi tanungin kung ano ang dahilan kung bakit lagi na lamang siyang nagmamadali sa pag-uwi. Ngunit walang sagot siyang makuha mula kay Carlota. Isang araw, muli silang namasyal at katulad ng dati ay nagmamadali na namang umuwi si Carlota. Pinigilan siya ni lolo ngunit ayaw na papigil ng dalaga. Sa tindi ng kuryosidad ni lolo ay nagpasya siyang sundan ng dalaga para malaman ang dahilan kung bakit ito palaging nagmamadali. At sa puntong iyon lang din niya napagtanto na sa tagal na nilang magkaibigan ni Carlota ay hindi niya alam kung saan ito nakatira. Sa isang masukal na kagubatan siya dinala ng kanyang mga paa, kakasunod sa dalaga. Ngunit nawala na ito sa kanyang paningin dahil tila ba ang bilis nitong maglakad. Nagtataka pa siya na sa hinhin ng dalaga
ay ganun kabilis maglaho kapag nagmamadali. Naisip niyang marahil ay napaka-istrikto talaga siguro ng kanyang mga magulang at kailangang makaabot siya sa oras na binigay sa kanya. Napabuntong hininga na lamang umano si Lolo at akto ng aalis. Ngunit paglingon niya sa likod ay halos matanggal umano ang kanyang puso sa sobrang takot. Isang nilalang na nakakatakot ang nasa likod niya. Buhaghag umano ang buhok nito at nanlilisik ang mapupula nitong mata. Napasigaw si Lolo kasabay ng pagsigaw din ng nilalang. Naaamoy pa ni Lolo ang nakakasulasok nitong paghinga. Kitang-kita din ni Lolo ang matatalim nitong pangil at malalapot nitong laway. Muling napasigaw si Lolo sa takot, ngunit natigilan siya nang biglang bigkasin nito ang kanyang pangalan. Napatingin si Lolo sa nilalang na nagtataka. Inulit pa umano nito ang pagtawag sa pangalan niya. Maging ang nilalang sa harap niya ay tila nagtataka rin, lalo na sa pagbigkas nito sa kanyang pangalan na tila ba nagtatanong ang tono. Ilang minuto pa ang lumipas bago napansin ni Lolo na tila pamilyarang boses ng nakakatakot na nilalang sa harapan niya. Nanlaki ang kanyang mata nang kanyang mapagtanto kung sino ito. Naupo si Lolo sa lupa na tila ba naghalo ang takot at kanyang kaba. Isama pa umano niya ang hindi makapaniwalang pakiramdam na ang nilalang sa kanyang harapan ay walang iba kundi ang iniirog na si Carlota. Hindi makapaniwala ang aking lolo sa kanyang nakita. Maging si Carlota sa kanya. Hindi nito lubos akalain na susundan siya ni Lolo at magkikita sila sa ganitong sitwasyon. Nabitawan ni Carlota ang biik na kanyang ninakaw. Halos masuka si Lolo sa nakitang patay na katawan ng kawawang biik. Tinanong siya ng dalaga kung ano ang ginagawa niya sa masukal na kagubatang yon. Masyadong mapanganib umano para kay Lolo ang bahaging ito ng gubat dahil ito umano ang tagpuan ng mga mababangis na aswang. Lalong siniklaban ng takot si Lolo sa kanyang narinig. Hindi niya lubos akalain na sa sobrang kuryosidad ay dadalhin niya sa kapahamakan ng kanyang sarili. Maya-maya pa, alulong ng mga aso ang tila naririnig nila Lolo. Nagsimula ng kabahan si Carlota sa anyong aswang nito. Anya, naririto na umano sila, bagay na ikinalito ni Lolo. Nanlaki ang kanyang mata nang ibulong ni Carlota sa kanya ang salitang, narito na ang mga aswang na kumakain ng tao. Gusto nang tumakbo ni Lolo ngunit maagap siyang hinawakan ng mahigpit ni Carlota. Napatingin pa siya sa kamay ng dalaga na may dugo ng biik at halos bumaon na sa balat niya ang mga kuko nito. Maya-maya, may dali-daling inilabas si Carlota mula sa kanyang damit. Tila ba isang langis at agad na niya itong pinahid kay Lolo, bagay na ipinagtaka ni Lolo. Nagkulay itim ang katawan ni Lolo, bagay na kanyang ikinatakot. Sabi ni Carlota, mawawala din yon kapag siya'y naligo. Wala naman daw umanong epekto sa tao yon, kaya lamang niya ipinahid sa Lolo ko yon ay dahil para hindi maamoy ng aswang ang kanyang halimuyak bilang tao. Pinahiran din ni Carlota ng dugo ang buong mukha at katawan ni Lolo. Nasusuka man ay kanyang tiniis alang-alang sa kanyang buhay. Pinahawakan din ni Carlota sa kanya ang biik at pinaupo siyang parang nagdudumi. Habang si Carlota ay panayang ngata sa biik. Sinabihan niya si Lolo na yumuko at kunwaring kumakain. Sinunod naman ni Lolo ang sinabi ng dalaga. Hanggang sa halos humiwalay ang kanyang katawan sa kanyang kaluluwa nang makita ang grupo ng mga aswang na mas pangit pa sa anyo ni Carlota. Sumisingot-singot pa sila sa hangin na tila may hinahanap. Napaangat ng tingin si Carlota sa kanila at maging si Lolo.
Natatakot man ay hindi siya nagpahalata. Tinanong ng mga ito si Carlota kung may nakita siyang tao na pagala-gala dahil kanila itong naaamoy. Sabi naman ni Carlota, wala umano silang nakita ng kanyang asawa at kararating lang nila dala ang biik. Baka umano palabas na ng gubat ang kanilang hinahanap dahilan upang manakbo sila. Dinala ni Carlota si Lolo sa kanilang bahay at doon ay nakita ni Lolo na halos lahat ng nandoon ay mga kauri ng dalaga. Ayon pa sa kanya, hindi sila masasamang aswang at puro mga baboy at ibang hayop lamang ang kanilang kinakain. At ang mga nakita nila kanina ay ang mga uri ng aswang na laman ng tao ang kinakain. Sinabi ni Carlota na bukas na umuwi si Lolo at huwag matakot dahil ligtas siya sa piling ng kanyang mga kauri. Nagpasalamat naman si Lolo at nagpasyang ipagpabukas na lang ang pag-uwi. Kinabukasan, maagang hinatid ni Carlota si Lolo sa bayan. Masakit man ay nagpaalam sila sa isa't isa. Nagpasya na kasi si Lolo na bumalik na sa Manila at nangangamba siya para sa kanyang buhay. Isang mahigpit na yakap ang iginawad ni Lolo kay Carlota. Yakap ng kanyang wagas na pagmamahal at pasasalamat sa pagkakaligtas nito sa kanyang buhay. Kung iyo pong tatanungin kung nawala ba ang pagmamahal ni Lolo kay Carlota, ang sagot po ay hindi. Balak ni Lolo na tanggapin ang pagkatao ng dalaga at mamuhay kasama ito. Ngunit si Carlota po ang umayaw dahil ayaw niya na alisin kay Lolo ang pagiging normal nitong tao. At kung mahal umano siya ni Lolo, ay bumalik ito sa Manila at manatiling ligtas at buhay. Malaman lang umano niyang buhay si Lolo ay masaya na siya kahit magkaiba ang kanilang anyo at mundo. Pagbalik ni Lolo ng Manila, taon pa ang lumipas bago siya nagmahal muli. At tinupad ang pangako niya kay Carlota na hindi na muling babalik sa Nueva Ecija. Napangasawa ni Lolo ang aking Lola Faustina, taga Bulacan, at bumuo sila ng pamilya. Nagkaroon ng 5 anak, 2 babae at 3 lalaki, at isa doon si Carlota, ang aking mama. At ngayon po lahat kami ay nasa Chicago na. At minsan kapag bakasyon, umuuwi ako sa Pinas upang dayuhin ang Nueva Ecija, kung saan naganap ang pag-ibig at karanasan ni Lolo. Kukuha ako ng larawan tsaka dadalhin pabalik sa Amerika upang makita niya ang itsura ng lugar. At kahit hanggang ngayon, ay patuloy pa rin niyang hinahangaan ang lugar kung saan nakilala niya si Carlota. Salamat po Kuya Chris sa pagbabasa ng aking liham. Sakaling mapili mo po ito. At binabati ko po lahat ng mga tagapakinig ninyo. At maging ang aking lolo. Salamat sa binahagi mong istorya. Pinakita mo sa akin na walang boundary at limitasyon ang pag-ibig, mapatao man o mapaaswang. Salamat pong muli Kuya Chris. Lubos na gumagalang. Lander. Magandang umaga po mga kaistorya at sa ating butihing narrator na si Kuya Chris. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Orlando o kaya'y Lando na lang po. Ito kasi ang tawag sa akin ng karamihan, lalo na ang mga malalapit kong kaibigan. Sa kasalukuyang taon ay nandito ako sa Maynila naninirahan kasama ang pamilya ko. Isa sa masusugid ninyong tagapakinig ang asawa kong si Delia tuwing wala siyang ginagawang trabaho. Kung kaya naman nakikipakinig na rin ako tuwing nadadatnan ko siyang namamahinga habang pinapakinggan ang mga ipinadalang kwento ng inyong mga sender. Isang beses nga, matapos naming makinig ng kwento sa inyong channel, ay sinabihan ako ng asawa kong ipadala ko raw sa inyo
ang aking karanasan nung kabataan ko pa lang. Kung hindi niyo po kasi naitatanong mga kaistorya, minsan ko nang naikwento sa kanya ang tungkol sa aking karanasan sa isang nakakatakot na pangyayari. At sa pagkakatanda ko pa, ay nasa edad 16 na taong gulang pa lamang ako ng mga panahong mangyari ito. Naganap ang mga pangyayaring ito dekada 80 sa lugar ng Quezon kung saan ako'y ipinanganak. Itong mga panahong ito ay laganap sa lugar namin ng mga bali-balita tungkol sa aswang na nanghaharang at nanghahabol umano tuwing gabi sa liblib na daanan. Ayon pa sa kahaka ng mga kapitbahay namin, may nakakita na raw sa aswang na nanghaharang sa liblib na daan. At anito pa, bagong yanggaw daw ang aswang na yon. Sa kadahilan ng napaka-agresibo umano nitong makapangbiktima ng tao. Nang malaman nga iyon ng aking ina, ay palagi kaming sinasabihang magkapatid ng aking ina na wag nang magpapaabot ng gabi kapag pupunta kami sa bundok. Lalong-lalo na raw si tatay. Dahil baka mamaya ay matsimpuhan kami ng aswang at kami pa ang gawing hapunan. Dahil sa hindi naman ako mapaniwalain sa mga usap-usapan noon, ay binabaliwala ko lamang ang mga babala ng aking ina. Sa isip-isip ko kasi noon, kung talagang totoo ang sinasabi nilang aswang, bakit wala pa akong nakikita? Samantalang palagi naman akong ginagabi ng uwi galing sa bundok kasama si tatay. Pero ni minsan ay wala man lang kaming nararamdamang may kakaiba sa paligid o nakakasalubong na sinasabi nilang aswang sa tuwing bumababa na kami ng bundok ng alanganing oras. Kapag sinasabi ko sa aking inang hindi ako naniniwala sa mga usap-usapan ng mga tsismosang kapitbahay, ang palagi niyang sinasabi sa akin, kailan pa ba raw umano akong matututong makinig sa kanya kapag ako na mismo ang nakakita sa aswang. O baka naman kapag mayroon ng hindi magandang mangyayari sa akin pagbaba ng bundok ng dahil sa aswang na napapabalita. Ay naku naman po inang, bakit ba kasi kayo nagpapaniwala? Hindi nga totoo ang aswang na sinasabi nila. Nahawaan ka na sa pagiging tsismosa ng mga kapitbahay natin eh. Minsang pamimilit ko pang turan sa aking ina. Kesyo totoo man o hindi, dapat makinig ka pa rin sa sinasabi ko, Lando. Abay hindi yung paiiralin mo katigasan ng ulo mo. Mariing wika ng aking ina. Nahalatang hindi nagustuhan ang sinasabi ko. Umismid na lamang ako at hindi na nakipagpalitan pa ng salita sa aking ina. Dahil alam ko namang kahit anong gawin ko ay hindi sasang-ayon sa akin ang aking inang hindi totoo ang mga aswang-aswang na yan. Isang beses, matapos kong mag-agahan, ay inutusan ako ng aking ama na ayusin ko raw ang mga kagamitan. Dahil aakyat na kami ng bundok. Medyo dami-damihan ko raw magdala ng bigas sa kadahilan ng hating gabi na kami bababa ng bundok para may maisaing daw kami kinahapunan. Kailangan daw kasi naming madaliin ang pagluluto ng kopra at dapat bago kami bumaba ng bundok ay nakalagay na sa sako lahat ng mailagay namin sa may kubo. Sapagkat hindi kami makababalik sa kinabukasan dahil may lakad si tatay kasama ang kaibigan niya. Anya pa, sakto namang malaki ang buwan mamayang gabi. Kaya hindi kami mangangapang maglakad sa daan pababa sa bundok. Tumango naman ako at agarang sinunod ang inutos ni tatay. Habang nag-aayos na ako ng mga dadalhin, ay narinig kong sinabi ng aking ama na maglagay na rin daw ako ng asin. Wala na raw kasi kaming asin na gagamitin sa bundok kapag magluluto kami ng ulam. Huwag mong kakalimutan yan na. Anya pa sa akin. Opo tay, nilagay ko na po sa bag. Tugon ko naman sa kanya. Nga pala anak, huwag mong babanggitin sa nanay mong
Alanganing oras na tayo makakauwi ha. Alam mo naman yon. Wika pa ng aking ama. Sasagot na sana ako. Subalit hindi pala nakaligtas sa pandinig ng aking ina ang sinabi ni tatay. Kung kaya agad na lumapit si nanay at galit na nagsabing, "Ano ka mo? Oras na ng gabi kayo makakababa ng bundok?" "Opo, Nay. Kailangan kasi naming tapusin ang pagluluto ng kopra. May lakad kasi si tatay bukas kasama si Mang Berto eh." Sagot ko sa aking ina. "Ay sos, kayong mga lalaki ano? Alam niyo naman ang balita dito sa ating may aswang na nangaharang sa daanan, di ba? Hindi ba kayo natatakot sa balitang may nananambang dyan sa daan? Paano kung matsempohan kayo dyan sa daanan? Anong gagawin niyo, aber?" Sermong wika ng aking ina. Napasimangot naman ako sa sinabi nito dahil magsisimula na namang maglitanya ang aking ina. "Sus naman Marieta oh. Nagpapaniwala ka na naman dyan sa kapitbahay natin. Hindi totoo yung sinasabi nilang aswang. Tumanda na lang tayo dito eh. Wala naman tayong mga nakikitang aswang. Ang sabihin ka mo ng mga kapitbahay natin, wala na silang ibang mapagtsismisan. Kaya kung ano-ano na lang ang pinag-uusapan." Pilosopong sagot ni tatay kay nanay. Napansin kong sumimangot ang aking ina at kamuntikan na nitong batukan ng hawak-hawak na sandok si tatay at pinandilatan ng mga mata. "Ay naku, bahala kayo riyan. Basta ikaw mando ha, yung anak mo, ayus-ayusin mo lang. Pag kayo napahamak sa pag-uwi-uwi nyo ng alanganing oras, sumanda ka talaga." Nagpipigil sa galit na wika ng aking ina. Matapos ko ngang maihanda ang mga gamit, ay lumarga na kami ni tatay. Sa paglipas ng ilang minuto, panay ang pagtabas ni tatay ng mga damo sa gilid ng daanan habang naglalakad paahon. "Atay, sa palagay nyo, totoo kaya ang haka-haka ng mga kapitbahay nating may aswang talaga?" Panimulang tanong ko sa aking ama at natawa naman si tatay at nagsabing, "Pati ba naman ikaw nahawa na rin sa mga tsismosa nating kapitbahay? Alam mo anak, ito lang ang masasabi ko sa iyo. Tumanda na lang ako dito sa mundo. Wala pa akong nakikitang aswang. Kaya huwag kang magpapaniwala dyan." Napakamot naman ako sa ulo at nagwika sa aking ama. Hindi naman ako naniniwala sa mga sinasabi ng kapitbahay. At kaya lang naman ako nagtanong sa kanya dahil wala nang ibang bukang bibig ang aking ina kundi puro aswang-aswang na lang. Nahawaan na sa mga kapitbahay naming mga tsismosa. Sinabihan naman ako ng aking ama na wag ko na lang intindihin ang mga sinasabi ng aking ina dahil ganoon lang talaga ito. Masanay na umano ako. Matapos magsalita ni tatay ay hindi na ako sumagot pa. Sa halip ay tahimik na lamang akong nakasunod sa kanyang maglakad paakyat. Makaraan ng mahigit 2 oras ay narating na namin ang lupang pagmamay-ari ng aking ama. Matapos kong mailagay sa kubo ang mga bitbit na kagamitan ay hindi na kami nagsayang pa ng oras. Kaagad nang inayos namin ang mga kopra upang sa ganoon ay maluto na. Kinagabihan, pasado 7:00 pa lang ay naghapunan na kami ni tatay. Nang sa ganoon ay tuloy-tuloy na ang gawain namin. Nung matapos na kaming kumain, ay nilinis ko na ang pinagkainan. Samantalang si tatay ay pinagpatuloy na ang naudlot naming gawain. Nang matapos ko ng hugasan ng mga pinagkainan, ay lumapit na ako sa aking ama at nakita ko naman siyang panayang pagkalkal ng apoy gamit ang mahabang kahoy. Nang sa ganoon ay pantay ang pagkakaluto ng mga kopra at hindi iyon masunog. "Dito ka lang muna anak, sandali. Pupunta lang ako sa sapa. Kukuha ako ng tubig para kapag lumakas ang apoy may ipangbubuhos tayo." Wika pa ni tatay sa akin
at binitbit na ang balde. Ako na lang po ang kukuha ng tubig, Tay. Kayo na lang po ang magtingin dyan. Saad ko sa aking ama at kinuha ko sa kanya ang balding bitbit. Ganun ba? Sige, ikaw ang bahala. Lagyan mo na rin yung drum dyan sa gilid ha, para mas mabilis lang tayong makakuha ng tubig kung sakasakali. Anya pa sa akin. Sige po, ako na pong bahala dyan, Tay. Tugon ko sa kanya bago naglakad papunta sa sapa. Medyo may kalayuan ng kaunti sa sapa ang pinagpwestuhan naming pinaglulutuan ng kopra. Kaya't matatagalan ako ng bahagya. Ayos lang naman sa akin yon dahil sanay na sanay naman akong maghakot palagi ng tubig sa tuwing nagluluto kami ng kopra. Isa pa, ay matanda na ang ama ko. Kaya't hanggat maaari, ay ako na ang umaako sa mga mabibigat na gawaing bukid. Habang naglalakad nga ako, ay napapansin kong tila may kung anong presensya ang sumusunod sa akin. Naririnig ko rin ang kaluskusan ng mga damo sa likurang bahagi ko, kaya't sandali akong huminto at napalingon sa likuran. Ano bang ingay yun? Bakit wala naman akong nakikita? Kabadong tanong ko pa sa aking isipan. Gawa ng kakaiba na talaga ang presensyang nararamdaman ko, hindi ko na rin maiwasang kilabutan at magtaasan ng mga balahibo ko sa buong katawan. Lalo na noong maalala ko ang mga sinasabi ng aking ina tungkol sa aswang. Walastik na yan. Ba't ko ba iniisip ang mga sinasabi ni nanay na wala namang katuturan? Sambit ko pa sa aking isipan. Humugot muna ako ng malalim na hininga bago muling nagpatuloy na sa paglalakad. Inisip ko na lamang na bilisan ang pag-iigib ng tubig upang sa ganoon ay matapos na kaagad at makabalik na ako sa kinapwepwestuhan ng aking ama. Ngunit makalipas lang ang ilang minuto ay nagulat na lang ako nang malapit ko nang marating ang ilog na pag-iigiban sa kadahilan ng may natanaw akong babaeng nakatalikod sa unahan. Nakaharang iyon sa daanan ko. Napansin kong tila may ginagawang kung ano ang babae. Kahit na kasi nakatalikod ito, ay mapapansin mong parang may isinusubot, nginunguya. Dahil sa bawat paggalaw ng balikat nito ay mahahalata mo. Kagad naman akong napahinto at napatitig sa babae. Anong ginagawa ng babaeng yan? Bulong ko sa aking sarili habang dahan-dahang naglalakad papunta sa gilid ng daanan para makapagkubli sa talahiban. Anong ginagawa ng babaeng yan dito sa gitna ng bukid? Sa 10 oras ng gabi? Mga katanungang namutawi sa aking isipan. Nang mga sandaling yon, ay iba na ang tumatakbo sa aking isipan. Natatakot na rin ako at naramdaman ko na ang pangangatog ng mga tuhod. Naghintay pa ako ng ilang sandali sa pagbabaka sakaling aalis ang babae. Matapos ito sa ginagawang kung anuman. Ngunit sa kasamaang palad ay lumipas na lamang ang mahigit 50 minuto ay hindi pa rin ito umaalis. Kung kaya't wala na akong ibang paraan kundi ang magkunwaring hindi ito napapansin at magmamadali na lang maglakad. Habang naglalakad ako ay hinawakan ko ng mahigpit ang itak sapagkat tumatakbo sa aking isipang baka totoo nga ang sinasabi ng aking ina na may aswang na babae nga ang nananambang sa mga liblib na lugar. Kung mamalasin ka nga naman sa nilawak-lawak ba naman ang lugar? Mantakin ba namang dito pa talaga ako may makikitang babae? At partida pa, 10 oras pa ng gabi. Sambit ko at napapailing na lamang. Nakakailang hakbang pa lamang ako ay sa hindi sinasadyang napatid ko ang batong nakausli. Kaya napaigik na lamang ako na siyang naging dahilan
kung kaya't napalingon ng biglaan ang babae. Sa paglingon nga ng babae, doon na nanlaki ang mga mata ko at kulang na lang ay panawan ako ng ulirat sa kadahilan ng klarong-klaro kong nakikitang punong-puno ng likidong kulay pula ang bibig nito. May nginunguya pang karning hilaw. Sabog-sabog ang mga buhok at nagtataasan na animoy hinangin ng napakalakas. Namumula ang mga matang nagbabaga na parabang uling na sinigaan. Agarang napasinghap at napasigaw ako nang bigla na lamang may humawak sa balikat ko. Noong tingnan ko kung sino ang humawak sa balikat ko, ay nakita ko ang aking ama. May bitbit din itong itak. Tatay! Nahintatakutang sambit ko. Ihanda mo ang itak mo. Mahinang wika ng aking ama habang hindi inaalis ang pagkakatitig sa babae. Sa mahinang boses ay sinagot ko ang aking ama na kanina ko pa hawak-hawak ang itak. Sinabihan niya uli ako na bitawan ko ang bitbit kong balde at maghanda sapagkat aswang ang babaeng nasa harapan namin. Marahil ay iyon na ang sinasabi ng aking ina na bagong yanggaw. Kahit natakot ako ng mga oras na yon, ay marahan kong binitawan ng balde habang pilit na nilalakasan ng loob ko't mariing hinawakan ang itak. Noong akmang hahakbang na sana kami, ay nagulat na lang ako nang mabilis na sumugod sa amin ang aswang at walang ano-ano'y mabilis na dinambahan ng aking ama. Huli na nang makailag sa aswang si tatay dahil sa walang sawang pinagkakalmot na siya ng aswang sa dibdib at braso. Napasigaw naman ang aking ama at mabilis na nakipagsagupa. "Lintik ang aswang ka!" Hindi maipintang sigaw ni tatay nang makawala sa aswang. Akmang tatagain niya na sana ng itakang aswang, subalit mabilis nang nilapitan siya ng nilalang at nagpambuno ulit sila. Nang makita kong muli na namang dadaganan ng aking ama ng aswang, ay mabilis ko na silang nilapitan at walang habas na hinataw ng itakang aswang. Subalit mga kaistorya, kahit anong gawin kong pagtagasan nila lang, ay parang nagtaga lamang ako ng balat ng kalabaw. Sa kadahilan ng sa bawat paglapat ng itak sa katawan ng aswang, ay tumatalbog lamang iyon na parang gulong ng sasakyan ng tinataga ko. Dinig na dinig ko na rin ang pag-angil ng aswang at parabang gigil na gigil ito habang walang habas na muli na namang pinagkakalmot si tatay. "Putragis ka! Bitiwan mo ang ama ko!" Sambit ko at hindi ko tinitigilan ng nilalang hanggat hindi ito nasusugatan. Sumigaw naman ng aking ama. Itarak ko raw muna sa lupa ang itak na hawak ko bago ko itaga sa aswang. Dahil isa umano yung sumpa para sa mga nilalang katulad ng mga aswang. Kahit na magkahalo-halo na ang nararamdaman kong takot at pagkataranta, ay mabilis ko nang sinunod ang aking ama. Itinarak ko sa lupa ang itak at pagkahugot ko ng itak mula sa lupa ay walang habas na pinagtataga ko ang aswang. Matapos kong gawin yun, ay malakas na umangil ang aswang na parabang nasasaktan ito. Sakto namang nakakuha ng pagkakataong makatakas ang aking ama, kung kaya't mabilis niyang iwinasiwas ang aswang at malakas na sinapak. "Kunin mo ang itak ko! Dalian mo!" Utos ng aking ama. Sabay itinuro niya kung saan tumilapon ang itak niya nung bigla siyang sinunggaban ng aswang. Nang makita ko naman ang itak niya, ay patakbo ko na yung kinuha at agarang binigay sa kanya. Pagkaabot niya ay itinarak niya na kaagad yun sa lupa bago sinaksak ng paulit-ulit ang aswang. Pagkabagsak ng aswang sa lupa ay hinatak na ako ng aking ama at tumakbo na kami pabalik sa kubo. "Bilisan mong tumakbo. Baka habulin tayo ng aswang kapag nakabawi yun ng lakas." Agad niyang sambit sa akin.
Ilang sandali pa ang nakalipas ay naramdaman ko na ang mga yabag at huni ng nakakakilabot na hayop at galit na galit yung hinahabol kami. Kaya naman mas binilisan ko palalo ang pagtakbo. Pakiramdam ko na nga ng mga sandaling yon ay hindi na lumalapat sa lupa ang mga paa ko dahil sa bilis ng pagtakbo at halos mabingi na ako sa lakas ng kabog ng dibdib ko. Nung malapit na kami sa may kubo, ay akmang papasok na sana ako. Subalit mabilis akong sinabihan ng aking ama na dumiretso na kami pababa ng bundok dahil malamang sa malamang ay hindi kami titigilan ng aswang hanggat hindi ito makakaganti sa amin. Pero tay, paano po ang mga koprang niluluto natin? Baka masunog po. Wika ko sa aking ama. Mas uunahin mo pa ba yan kaysa sa kaligtasan natin? Halika na, bilisan mo nang tumakbo pababa. Yang kikitain nating pera sa kopra, mahahanap pa natin yan. Pero ang buhay natin hindi natin pwedeng ibalik pa kapag isa sa atin ang napatay ng aswang. Humahangos na pagpapaliwanag sa akin ng aking ama. Dahil sa sinabi ng aking ama, ay mabilis na kaming tumakbo pababa ng bundok. Mabuti na lamang talaga at pababa ang tinatakbuhan namin kung kaya't hindi kami nahirapan. Sa pagpapatuloy ng pagtakbo namin, ay dinig na dinig ko pa rin ang huni ng nakakapangilabot na nilalang. Pero mga kaistorya, hindi ako nagpadala sa takot na nararamdaman ko. Bagkus ay mas binilisan ko pa ang pagtakbo nang sa gayon ay matakasan na namin ni tatay ang aswang na humahabol sa amin. Sa patuloy ng aming pagtakbo, sa wakas, narating na namin ang paanan ng bundok. Huwag kang huminto sa pagtakbo dahil baka mamaya inaririyan na ang aswang. Huwag kang magpakampante. Bulalas ng aking ama. Hindi na ako sumagot pa dahil ramdam na ramdam ko na ang hingal. Pakiwari ko ay halos malalagutan na ako ng hininga dahil sa bilis ng pagtakbo namin. Biruin mo ba namang mula sa tuktok ng bundok, walang tigil na tinakbo namin iyon pababa. Kahit na nagkanda sugat-sugat na ang paa ko, gawa ng may mga pagkakataong tumatama ang daliri ko sa mga nakausling bato, ay hindi ko iyon ininda. Ang mahalaga sa akin ng mga oras na iyon ay makatakas kami ni tatay sa aswang na humahabol sa amin. Sa paglipas nga ng mga sandali, ay narating na namin ang baryo. Wala kaming mahingan ng tulong dahil ng mga oras na iyon ay halos lahat yata ay mga tulog na. Kaya't ang ginawa namin ay dumiretso na kami sa bahay. Pagkarating sa bahay, ay sunod-sunod na kinalampag ko ang pintuan. Nay, buksan niyo po ang pintuan, Nay! Pagsusumigaw kong tawag sa aking ina at hindi ko tinitigilang kalampagin ang pintuan. Pagkabukas ng aking ina sa pintuan, ay nagmadali na kaming pumasok ni tatay at agad na sinara ang pintuan, habang habol-habol ang hiningang humahangos. Ano bang nangyayari sa inyo ha? Tarantang tanong ng aking ina na halatang kagigising lamang nito. May aswang, Nay. May aswang. Hinahabol kami ni tatay ng aswang. Mangiyak-ngiyak kong pahayag sa aking ina. Nag-alala naman ang aking ina nang marinig niya ang sinabi ko, lalo nang makita niyang duguan ng aking ama. Nagmamadali na siyang pumasok sa silid nila at pagkalabas ay may bitbit ng damit. Pinagbihis niya si tatay bago siya pumunta sa kusina. Pagkabalik ni nanay ay may dala na siyang palangganita. Lumapit siya kay tatay at pinunasan ng maligamgam na tubig ang mga sugat. Habang pinupunasan ni nanay ang sugat ni tatay ay ikinuwento ni tatay ang mga nangyari. Nakita ko naman sa itsura ng aking ina na naaawa siya. Subalit sadyang umiral na naman ang pagiging bungangera nito. Dahil ilang sandali lang ay nagdadadakdak na naman ito dahil sa hindi umano kami nakikinig sa mga sinasabi niya.
Mas pinairal pa namin ni tatay ang katigasan ng ulot, pinagsabihan pa namin siyang nahawaan umano ng mga tsesmosang kapitbahay. Sinabi ko naman kasi sa inyong may aswang na nananambang. Hindi kayo nakikinig sa akin eh. O ano ngayon? Anong napala nyo? Paninising wika nito sa amin. Hindi na lamang kami kumibo ng aking ama. Dahil alam naman namin sa sariling nagkamali kami. Dahil binabaliwala namin ang palaging paalala ni nanay. Masyado kasi kaming naging kampanteng kuro-kuro lamang ang usapan tungkol sa aswang. Ayan tuloy, kamuntikan na kaming mapahamak. Kung nakinig lang sana kami kay nanay, hindi sana namin mararanasan ng nakakatakot na pangyayaring iyon. Kinabukasan nga ay kumalat na ang balita sa mga kapitbahay namin na tinambangan kami ni tatay ng aswang sa liblib na daan. Nagpasama naman kami sa 2 kapitbahay namin para balikan ang niluto naming kopra kagabi. Hindi na rin natuloy pa ang lakad ni tatay dahil sa nangyari. Nang makarating na kami sa bundok ay halos masunog na ang kalahati ng koprang niluluto namin. Magkaganon man ay walang sinisi ang aking ama sapagkat wala namang may gustong mangyari sa amin ng gabing iyon. Magmula nang mangyari sa amin yon, Kuya Chris, ay wala na kaming nababalitaan pang may gumagalang aswang at nananambang sa daanan. Ang balita namin ay hindi raw bagong yanggaw ang tumambang sa amin, marahil mantas na aswang umano iyon na naghahanap ng mabibiktima. Pinayuhan kami ng mga kababaryong mag-iingat na sa susunod at kung pwede lang ay maniwala kami sa mga sinasabi ng iba. Dahil sa wala namang mawawala kung sakaling makinig kami't maniwala. Dahil hindi lahat ng chismis o usap-usapan ay purong kasinungalingan. Magmula nga noon mga kaistorya, ay natuto na ako sa mga nangyari. Naisip kong tama naman ang mga kapitbahay. Walang mawawala kung maniniwala ka sa sinasabi nila. Dahil kung minsan, ang kaligtasan, ang katigasan ng ulo at hindi mapaniwalain ay siyang magdadala sa kapahamakan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaistorya. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang ang inyong kaistorya, Lando. Ang Balintawak ay isa sa lugar ng Quezon City kung saan matatagpuan ang Baryo Pugad Lawin o mas kilala sa Cry of Balintawak sa panahon ngayon. Ang Balingasa o Balintawak na matatagpuan sa distrito ng Quezon City ay isa sa mga lugar noong panahon na matiwasay at mapayapa. Bago pa magsimula ang himagsikan, ang Balintawak ang isa sa ginawang kabisera sa panahon ng ikalawang pandaigdigang digmaan. Ang Balintawak ang isa sa mga saksi kung paano tayo pinahirapang mga Pilipino. Ngunit ang aking ibabahagi ay hindi patungkol sa nakaraang kasaysayan ng lugar, patungkol sa kung paano tayo sakupin ng mga dayuhan. Dahil ang aking ibabahagi ay kwento ng aking lolo na itago ko na lang sa pangalang Dario, para na rin po sa pribadong pamumuhay ng mga natitirang angkan at pagbigay galang na rin sa lugar na mababanggit. Ang totoo, hindi ko alam kung ito ay kwento lamang na sinalin-salin sa angkan. Hindi ko rin alam kung may dagdag na ba ito o kulang, o kung totoo ba o hindi ang kwento na to. Ngunit alinman dyan sa dalawa, nais ko lang din ibahagi ito sa inyo. Ang kwentong ito umano ay naganap bago ang pandaigdigang digmaan. Taong 1889. Ayon sa kwento na ang aming pinagmulan na si Lolo Dario ay isa sa mga kilala noon sa Balintawak. Ang Balintawak sa taong ito ay wala pang tunay na pangalan. Kinilala ito sa taong 1896 na Cry of Pugad Lawin
o grito di pugad lawin sa salitang Espanyol. Ngunit bago nga naganap ang lahat sa Balintawak, may naunang kaganapan umano na hindi malilimutan ng aming lolo. Ang lugar na to ay larawan ng isang makalumang litrato. Magubat pa ang lugar na to sa panahon ni lolo. Sa gitna ng lungsod ay may isang maliit na palengke na may 4 na tindahan lang. Dinadayo ang lugar na to dahil ito lamang ang tanging tindahan na naririto. Sa 4 na tindahan na yon ay may isang dalagang namumukod-tangi ang ganda. Nakilala niya ang babae sa pangalang Purina. Noon kasi, kakaiba ang pangalan ng mga tao. Si Purina ay hindi tubong balingasa. Galing umano ito sa Pampang. Ito ang unang pangalan ng Pampanga sa panahong yon. Kakaiba umano talaga ang ganda ni Purina. Maputi ito, makinis ang balat, mahaba ang itim na itim niyang buhok, maganda at mapungay ang kanyang mga mata. Mahaba ang pilantik niyang pilik mata at matangos ang ilong. Sa panahon kasi noon, kadalasan ganitong itsura ay hindi na purong Pilipino. Ang iba ay anak sila ng mga Espanyol sa mga Pilipina. Ngunit ang nakakadismaya lang kay Purina ay ang pula nitong ngipin. Hindi niya alam kung bakit gano'n ang ngipin ng dalaga. Pero gano'n talaga ang nakaugalian ng mga native people. Paraan nila yun para tumibay ang kanilang mga ngipin. Ang tinda ni Purina ay mga pagkaing luto na ulam at kung ano-ano pa. Hindi umano alam ng aking lolo kung anong sahog mayroon ang luto ni Purina at talagang dinadayo ito ng karamihan. Minsan, taga-ibang lugar pa sa Balingasa o Balintawak ang dumadayo para lang makabili ng tinda ni Purina. Isang araw, sa medyo hindi magandang panahon, napadaan ang aking lolo Dario sa palengke at nakita niyang nagkakagulo ang mga tao. Tila ba nagtatalo sila o nag-aaway? Nagtanong ang aking lolo Dario kung ano ang nangyari. Ang wika pa ng kanyang kausap ay dahil sa adobo umano ni Purina. Pawang kalalakihan ang nagtatalo at nag-aaway. Sa hindi umano malamang dahilan, tila ba nababaliw ang mga kalalakihang yon sa adobo sanhi upang magkagulo. Matapos ang away na naganap, ilang araw pa ang nakalipas ay napapabalitang may mga kabataan ang nawala at pinaniniwala ang naengkanto. Dahil bago ang insidenteng pagkawala, natutulala umano ang mga ito at tila hibang na panay bulong sa kawalan. Nagkagulo ang buong Balingasa. Nang kinabukasan, natagpuan ang mga nawawala na walang buhay at halos butot balat na lang. Doon na umugong ang mga haka-haka na baka may naliligaw ng mga hayop sa lugar. Habang tumatagal, habang parami ng parami ang nawawala, ay parami ng parami din ang mga dumadayo sa tindahan ni Purina. Halos hindi na magkanda-ugaga si Purina sa dami ng kanyang mga customer. Sa kaparehong senaryo, nagwawala na naman ang mga kabataang lalaki. Sa hindi maipaliwanag na dahilan ay pawang kabataan lang na lalaki umano ang mas madalas nahuhumaling sa luto ni Purina. Isang araw, sinubukang kausapin ni Lolo si Purina upang magtapat sana ng kanyang nararamdaman. Ngunit bago pa man siya makapagtapat ay isang binata ang nauna sa kanyang dumulog kay Purina. Tila baliw ang binatang nagsusumamong pagbigyan ni Purina ang kanyang nararamdaman. Habang si Purina ay ngiti lamang ang tinugon nito at kitang-kita niya ang paglitaw ng pula nitong ngipin. Ngunit napansin ni Lolo na kakaiba ang mga ngiti ni Purina. Ipinagwalang bahala na lamang ni Dario ang nakita. At katulad ng dati, ay dinagsana naman ng tao ang tindahan ni Purina. Araw ng Biyernes, sa panahon noon ay isang banal na araw, lalo pat na sentro ang petsa 13 sa araw na to. Hindi lumalabas ang mga tao sa ganitong araw.
dahil ayon sa kasabihan ay malas umano ang petsa 13 sa araw ng Biyernes. Nasa kanilang bakuran umano si Lolo Dario dahil hindi sila makalabas ay nagpapahangin na lang siya. Nagtaka siya sa dumaang kumpul-kumpul na kabataan. Mabagal lang ang lakad ng mga kabataan na tila ba nahihipnotismo. Ito rin ang mga kabataan na nag-aaway-away sa tindahan ni Purina nung isang araw. Hindi na lang pinansin ni Lolo ang mga ito at ipinagsawalang bahala na lang. Naisip niya na mga suwail na kabataan lamang ito na hindi marunong sumunod sa kanilang mga magulang. Kinabukasan, muling nagimbalang buong Balingasa na kilala sa Balintawak ngayon dahil sa mga karumal-dumal na nangyari sa mga kabataan. Nakiusyoso ang aking lolo at nagulat siya dahil ito ang mga nakita niyang kabataan kahapon sa araw ng Biyernes na petsa 13. Hindi na nagugustuhan ng kanilang pinuno ang nagaganap sa kanilang bayan. Kaya naman nagsagawa ito ng isang pagtitipon upang pag-usapan ang patayang nagaganap sa kanilang lungsod. Nang magtipon-tipon na ang mga kababayan ni Lolo Dario, pinag-usapan nila ang mga nagaganap sa lugar, lalo na ang patayang nagaganap sa mga kabataang kalalakihan. Habang nag-uusap umano sila, napapansin ni Lolo Dario na tila aligaga si Purina. Tila ba kinakabahan ito at hindi mapakali. Nilapitan siya ni Lolo at tinanong kung ayos lang ba siya. Ang sagot ni Purina ay natatakot lamang siya sa mga nangyayari sa paligid. Isang araw, matapos ang pag-uusap, ay hindi nagtinda si Purina. Ang balita ay nagkasakit umano dahil sa pagod. Ang mga binata naman ay halos mawala sa sarili nang hindi nila makita si Purina. Nagtataka talaga si Lolo nung mga panahong yun kung ano ang mayroon sa luto ni Purina na tila ba nahuhumaling ang mga kalalakihan. Matapos ang isang linggo, muling nagbalik si Purina. Galing umano siya sa Pampanga na ngayon ay kilala na bilang Pampanga. Umuwi daw umano ito dahil sa takot sa mga nangyayari dito sa Balingasa. Muling nagpatuloy ang buhay ng mga taga-Balingasa. Ngunit ang pag-ibig ng lolo ko sa dalagang si Purina ay nagbago dahil sa kanyang nasaksihan. Isang araw noon, pauwi noon ang aking lolo. Galing siya sa Kalakhang, Manila sa Tondo. Hindi pa Tondo ang tawag nito noon. Nakalimutan ko na kung ano ang tawag nila sa lugar na to. Habang pauwi ang aking lolo, ay nakita niya si Purina na tila ba nagmamadali. Sa kagustuhang makausap ang dalaga, ay palihim itong sinundan ni lolo. Nang marating ang lugar kung saan nakatira si Purina, ay tila nagtayuan ang mga balahibo ni lolo. Napakadumi ng paligid at napakabaho. Ang alam niya, hindi ito ang tahanan ng dalaga. Nangungupahan kasi ito sa kanilang kapitbahay noon. At sa tanang buhay niya, ngayon lang din niya nalaman na may bahay pa pala sa masukal na kagubatan ng Balintawak na to. Nakita niya si Purina na tila may hinihila na bagay. Lalapitan sana niya para tulungan. Ngunit hindi pa man nakakahakbang si Lolo ay halos humiwalay ang kanyang kaluluwa sa katawan nang makita kung ano ang hila-hila ni Purina. Oo, Kuya Chris. Isang tao ang hila-hila ni Purina. Napatakip ng bibig si Lolo at sabay tago. Maluha-luha pa siyang naghalukip-kip sa mga mahahabang damo nang makitang lumingon si Purina. Ang dating magandang dalaga ay tila isang halimaw na. Kitang-kita niya kung paano pagputol-putulin ni Purina ang katawan ng tao at inilalagay sa kaldero. Doon niya napagtantong tao pala ang tinitindang ulam ni Purina at ang makakain nito'y tila mahuhumaling at iyon din
ang kanyang bibiktimahin. Tinakbo ni Lolo ang kagubatan at agad na nagsumbong sa mga kanayon. Nang puntahan na nila ang gubat ay wala na ang dalaga. Ngunit nagimbalang lahat sa mga patay na katawan na kanilang mahal sa buhay. Hinanting sa pampang si Purina kung saan sinabi niya na siya'y nakatira. Ngunit ayon sa mga taga roon, walang ganoong babae ang nakatira doon. Naging isang bangungot kay Lolo ang kaganapang yon. Umuwi sila ng Visayas para makapagpahinga. At dito niya nakilala ang aking lola na si Agata. Hindi totoong pangalan. Sila'y biniyayaan ng mga anak at apo. At kami ang mga apo sa millennial na madalang nalang maniwala sa ganitong klaseng kwento. Ang Balintawak ngayon ay isa sa mga masaganang lungsod sa Quezon City. At wala nang aswang na nagtitinda sa Balintawak Market. Katulad nga po ng aking sinabi, hindi ko alam kung ito'y totoo o baka kwento lang na ginawa para sa mga apong pasaway tulad ko. Marami pong salamat sa pagbabasa ng aking kwento, Kuya Chris. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.